Ayan guys, andito na kami. Ang ganda guys. May nakabili dito. Ginagawa ng pasyalan. Kasi tingnan mo, ang ganda dito. Akyat ako guys. Ayan. Ayan siya guys, look at the view. Kita mo talaga guys. Ayan siya. Ang ganda niya. Yun. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Ito yung kampo ni Juan. Ayan siya. This is the camp of Juan sa DRT Bulacan. Ang ganda niya guys. Gusto mo ng tahimik para sa ano, like away from the city. Ito yung perfect here. Kasi maglalakad ka talaga, may trekking talaga 10 to 15 minutes. Pero ang ganda niya guys, zoom in natin. Ayan yung mga bundok ko. Ayan. Guys. Drink water. Ayan guys. Ang ganda niya. Ayan. Siran pa doon. Tapos doon yung maangin na siya. Maano na siya. Look at the butterfly. Daming butterfly dito guys.